Hindi ko kaya. Ito medyo nakakatakot tong halo na ito eh. Bakit? Blue lime. Bakit blue lime? Kasi... Ito yung lime. Ito yung lime. Oh, ayun ako. Oh. Ito yung blue. Pakita mo! Pakita mo! Oh, yan Ito yung lime. blue. This is the blue. Ito, new era. Ito yung new shit. Oh! Delikado to. Delikado to mga kaugoy. Ano ba yan? Ano ba yan? Sabi ng nasa 7-Eleven. Product of Mexico. Baka may drugs Mexico. Baka may drug. Mexican cartel. High na high po ako ngayon sa shabu. So ito, nakuha namin to sa Mexican cartel. Excellent base. Binigay sa amin to ng Mexican drug cartel. Maganda po yung shabu talaga. Tequila daw to, sabi ng taga 7-Eleven. Sabi nila, pero mojito. So ito tawag na lang natin mojito to. My name is Manong, Jireh. I'm with RC! So, Monday Night Alak Tutorials. Ito, kinakabahan ako dito kasi kung tequila nga to, nakakatakot to. Ito ba may ng tequila? Kakaalala ko, yes. Tagal ko lang din nakanomnom. So, dalawa kami. Kailangan 2 ounces to. 2 ounces. Hindi naman pwede 4 ounces o 3 ounces to. Kailangan dalawa lang. No? Huwag mo ko harangan yung harangan mo. Putang ina ka, umuwi ka na. 4 ounces, Manong. Kailangan ma-neutralize to. Nakakatakot to, Manong. Asan na? 4? 5 ounces. 5? Busin ko yung muna. Ba't kasi? 5! Oh Yan. my gosh! Amoy na amoy. Amoy na amoy ang lahat. So dito papasok si Blue Curacao. Ay, hindi. Isa lang. Ay, hindi. Isa tapos half. Isa tapos... Ano yung 1 and a half ba yung tawag nun? Oh, 1 and a half. 1. Ang amoy bubble gum. Sarap eh, no? Yung secretions ng yellow. Wag! Hindi, ginagawa namin ito ni Rick. Mag-iiba lasa. Yeah, lagay natin yung mga konti lang, secretions ng yellow. Kasi yellow pa rin yan. Ginawa lang liquid. Lagay natin yan dito. Asan yung baso natin? Kalmahan mo! Dapat ganito. Dapat ganyan ang goal. Sarap eh, no? Sarap eh, no? Sarap eh, no? Kirizama! Shake thoroughly! Salamat, Kirizama. Shake thoroughly! Energy tayo, guys. Yung parang ano lang, pag nasa klase ka, tapos may ano kayo, maglalaban yung section yan, tsaka section ng kabila. Tapos pagkatapos nung nauna silang nag-perform, tapos kayo naman. So, oh guys, energy tayo, guys, energy. Galingan natin, guys, yung ganun-ganun. Halatang namimiss na yung face-to-face class. Medyo lang naman. Ano kaya kulay nito? Bango. Blue dapat. Wow! Tama nga yung prediction. Blue lime, May pagka-green yung ilalim. Oh! So, nakakabatong halo na ito actually. Kasi first time namin gagawin to. Tapos ano amoy? Bango! Bango. Yummy! Ang bango! Ngayon, sana yung lasa nito, yummy talaga. Bango! Sa tingin mo, yummy talaga lasa niyan? Tingin ko yummy naman. Sana. Okay. Ready? Bango! Nen, mag-check muna tayo. Hindi. Kailangan pagdaanan muna natin to. Bango! Test! Tuunan na muna to. Okay. Takot ka, no? Bango! Okay naman siya. Parang Yakee. Ano yung Yakee? Merong Yakee na ganito lasa eh. Ano yung candy? Mm. Na bilog? Na bubblegum. Tapos magkukulay yung ano. Yakee Light na lang kaya pangalan. Yakee Light? Pwede, Yakee Light. Palitan natin title. Ayan. Yakee Light. Hindi na blue lime, Yakee Light. Parang kang umiinom ng Yakee na pinatunaw sa tubig. Tapos nilagyan ng yelo. Hanap na tayo ng shoutout. Shoutout kay Ivan Reyes. Sulit kahit medyo bitin. Ha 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 ha. Laugh emoji. Sana mapahaba na ang vlogs nyo. Hindi namin pwede gawin yun mahaba yung vlogs. Kasi bukod sa may virus na ang PC namin, hindi kaya mag-render ng beyond 20 minutes, no? Yeah, Beyond 20 so minutes. pag-checkan na muna natin yung ganong kahabang vlogs. And don't worry, marami pa naman mga vlogs na income. At saka napapansin namin pag mahaba ang video, hindi masyado pinapanood. Kaya ginagawa talaga namin. Nagiging maiksi talaga siya dahil doon. Kasi Kaya- kinakat-cut namin. Mas maganda na rin yung content na or yung vlog na maiksi lang pero papanoorin mo yung buo. Kesa doon sa mahaba pero may ini-skip-skip kang parts, di ba? Oo, at saka mas maganda yung mabibiting kayo para you want more! Yeah. Shoutout kay Jerwin Bumulo.
ramdam mo ang frustration at galit dun sa fuck 2021. Siyempre, fuck 2021 naman kasi talaga. Nagpa-process pa ako ng 2020 tapos biglang pumasok sa 2021. Salamat! Sa mga nag-comment! Kulay blue na ata yung ano ko. Rating time ay... Masasabi ko dito is 8. For me, 8.9. Bakit? Okay lang yung pagka-Yakee niya, pero pag the more na iniinom mo siya, is parang, ayoko na. Pastilan. So weird. Para sa akin naman mga konggoy, 8.8 magol kasi mahal ang tequila, mahal ang blue curacao. Pero okay naman yung lasa. Pero ayun lahat, sabi niya kanina, medyo nagkakaroon ng parang nakakasawa na lasa. Ayun, Siguro lang dun sa pagka-Yakee niya. yung sobrang asim. Yung parang asin na hindi mo maintindihan. Ganun kasi yung Yakee. Tapos, ramdam mo yung sabit ng kate. Yung kate ng tamis niya sa lalamunan. Wala ka lang maintindihan. Pero masarap naman siya nonetheless. Kaso lang, ayun, mahal din yung materials. Mahal din yung yung ingredients niya, hindi yung materials. Bobo! Parang tanga. Mahal siya. Mahal yung item. Tapos, mahal yung item. Mahal yung item niya, yung ingredients niya. Tapos, masyado siyang nakaka-umay ba? Umay ata. Parang nakaka-umay siya. Pero ayun nga, parang Yakee talaga siya. Hashtag sorry liver, like, comment, share, subscribe. Ba't naging dark siya? What? Naging dark siya. Dapat nga mas magiging light to kasi natural na yellow. Oh. Baka kasi nasa ano. Like, comment, share, subscribe, bagel. And that's the bottom line. Because Manong Jerry said so and RC! Sabi ko mo. Sorry, live and drink responsibly and... Shot! Shot! Peace! Peace! Shoutout nga pala sa comment of the day. Sino kaya yung hype na yan? Pakita mo! Pakita mo! Paita mo! Paita mo! Paita mo! Paita mo! Paita mo! Paita mo!